Save me from falling. Mau ba? Ito na. Ito yung buhat. Hinabuha ko yung ano, mga tinae. At nag-vlog gamay. Tangtang sa daw pinapart. Tanggalin natin yan. Sige, ako ang magpugong. Asa tong kayong gitan sa starter? Ano? Itong hiktan naman din ang sensor ano. Hindi pang kuha na, pang repair. Nakuhan mo na. Reverse mo na. Up. Oo, ano. At saka clean up na ako. Wala na akong storage. Ipang delete po ng waan. Kung mo na mag-download. Masayangan kasi ako. Post na nimo. At saka wala ng ulan. Tanggalin na natin. Tinanggal ko na ang ano dyan. Nganar ha. Gahi dahil siya. Hindi na maibot ang mga buwan na. Hindi na maibot. Ibot na eh. May nalagay siya ko. Saan? Kana. Ayan. Kana ligwat na siya pardo. Kana nga kuan. Ligwat na. Maibot na siya. Kaya nakatanggal ko na sa una sa Land Cruiser.
ibot oy, mahuso na. Pero need gyud silang karon. Ito lang muna sila. Hinula-hulaan. Hindi maibot eh. Hindi maibot. Wala yung mga ligwatanan sa kilid katong sa Land Cruiser kay ligwat-ligwat man. Hello, fix. Hindi ra oh. Nalagi oh. Naibot ni part. Kung na pinapikas. Wala. Ah, wala. Dahil. Kinilikutan na na steel oh. Pero kinili mabili ni. Na umuyon yun dahil unay. Hindi po ni matunga. Ang bilin. Nakan eh may makuha oh. Araw. Gila. Kuha ni. Naroon lagi dahil. Samtang na natin. Tanan. Kasi samok eh. Labay na pa yun. Naroon. Sige da. Bira.